Oto na, nagtakbo na! Matapos ang maingat na surveillance at makumpirma na ito na nga ang target, mabilis na kumilos ang pinagsaan ni puwersa ng militar at pulisya at isinilbi ang warrant of arrest sa umano'y NPA na si Leo Hestole alias Bem. Hindi kami kaaway. Nasa likod ng bahay. Sa likod bisan, pababa na, sa green na bahay, pababa. Naaresto ang suspect sa pinagtataguan nito sa Barangay Crisantimum, San Pedro City sa Laguna nitong January 26. Ayon sa 9th Infantry Division ng Philippine Army, si Hestole ay isa sa mga itinuturong nasa likod ng mga pananambang, paggawa ng mga IED at iba pang anti-personnel operation sa Sorsogon. Medyo matagal na naming hinahanap yan dito sa part ng Sorsogon kasi accordingly siya yung responsable doon sa paggawa ng mga IEDs, no? Yung improvised explosive device. Tapos siya rin ang itinuturong suspect doon sa mga series ng pananambang sa ating mga kasundaluhan. Tapos yung pag-atake doon sa ating mga kasundaluhan na nasa hindi nasa on-duty status, no? Kaya nag-coordinate tayo sa ibang mga partners natin, kagaya na lamang sa PNP at yung batalyon na nakakasakop doon, yung 59th Infantry Battalion. At natuntun nga natin yung kinaroroonan nitong si Hestole, o si Leo Hestole alias Bem. Sa pag-aresto sa suspect, na-recover sa kanya ang 2 granada. Delikado din umano ang kakayahan ng suspect na gumawa ng IED o improvised explosive device na mahigpit na pinagbabawal sa ilalim ng international law. Nasa kustodiyo na ng mga otoridad ang suspect. Samantala, 6 na hinihinalang rebelde naman ang sumuko sa mga otoridad sa iba't ibang lugar sa rehiyon ngayong Enero. Ayon sa Joint Task Force Bicolandia, patunay umano ito na humihina na ang puwersa ng mga rebelde at sawa na sa madugong pakikibaka. Nangangahulugan ito na yung aming kampanya na isinasagawa kontra insurgency dito sa Bicol region ay nananatiling effective. Halo yan, Chris, ng intelligence, ng combat operations at yung civil military operations na isinasagawa namin sa mga liblib na lugar para ipaintindi sa ating mga kababayan yung piligrong dulot na pagsuporta nila sa communist insurgency or dito sa NPA. At karamihan sa aming matatagumpay na operasyon ay bunga ng impormasyong pinaabot ng ating mga kababayan. Chris Novelo, CSN.